Alam mo, minsan tinanong ko ang sarili ko, bakit may mga taong pinipiling maging pastor kahit alam nilang hindi ito siguradong may sahod? Ito yung katanungan ng lahat. Hindi madali ang buhay ng isang pastor, hindi ito trabaho na may oras lang, araw at gabi. May tatawag, may iiyak, may tatanong, may mawawala ng pag-asa, habang ang iba nagpapahinga. Ang pastor ay makinig, habang ang iba ay natutulog. Ang pastor ay nananalangin, minsan wala silang bayad. So kapag iniisip ng iba na mayroong bayad or may sahod, sa totoo, wala. Sabi ng iba, kapag religion daw, business daw. Pero sa amin, kahit sentimo, walang bayad, walang sahod. Tanging Panginoon lang ang nagbabayad sa amin. Walang pagpupuri, walang palakpak, pero pinili pa rin nila. Bakit? Dahil hindi pera ang tumatawag sa kanila kundi ang Diyos. May mga pastor na naglilingkod kahit sila mismo ang may problema. May mga pastor na nag-alalay ng oras, lakas at luha. Kahit minsan wala silang mabigay na kapalit kundi panalangin. Hindi sila perpekto. Napapagod din sila, nasasaktan din. Pero araw-araw pinipili nilang tumayo para sa iba. Kaya kapag may nakilala kang pastor, huwag mo lang tanungin kung magkano ang sweldo niya. Mas mahalagang tanungin mo gaano kalalim ang pagmamahal niya sa Diyos at sa mga taong kanyang pinaglilingkuran. Dahil ang pagiging pastor ay hindi hanap buhay. Ito ay tawag ng puso at tawag ng Diyos. I have decided